So, lasa. Hindi na natin siya ng pamina. Next, ulit natin siya tapos natin i-fry. Okay, ulit natin. Ulit na guys. Good afternoon. Ito na ang ating butok batok. Putok batok. Meron tayong mango at pineapple. Pang alis ko na siyempre. Tara guys, kain na tayo. Meron tayong suka na may bawang paminta, bawang sili. Wow. Kunti lang rice na ako. Puri high blood.
lang sa ngipin. Masarap din to sa munggo. Sarap. Gusto naman ito maubos, guys. Ang mga high blood, iwas high blood. Sarap. Hindi ko maubos. Okay guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe sa Sally Quarter Vlog. Thank you so much. God bless.